makakasama po natin ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so official po na naka-live na po kami sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so ngayon din po ay naka-live na din po tayo sa aking official Facebook account na Arlene C. Pabelonia. Ayan, so dalawang live yung naka-on sa atin. Ayan, so ngayon po ay ako muna yung makakasama ninyo sa first part. Ayan, so sa second part, I don't know kung makakasama po natin ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so sana ang ating mga client, mga amazing clients natin ay nakapag-avail na po ng ating promo. Ayan, so hanggang ngayon na lamang po ang ating promo sa buy one, take one. Ayan, sana hindi natin pagsisihan na hindi tayo nakapag-avail ng ating promo. Kasi nga po, 'di ba? Binigay na ni Doc Joey Bitito lahat-lahat ng kanyang makakaya upang makatulong po sa inyo na masustain ang pag-inom po ng ating mga amazing products. Ayan, so amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. So, by the way, ang aming office po ay located po lamang kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so bukas po kami Monday to Saturday, except Sunday. Ayan, so bukas po kami Monday to Saturday. And so siguro tomorrow, ayan, so half day po kami. And kasi po wala na po si Miss Maika dito sa ating office. Ayan, so nag-resign na po si Miss Maika. Ayan, so kagabi lang, 'di ba? Biglaan po yung pag-resign ni Miss Maika. Ayan, so kagabi habang nagpapahinga kami, ayan, so nagpaalam na po siya. Ayan, so walang at least 1 week, 'di ba? So ganun po sana yung mga ibang empleyado, 'di ba? So maging ano din tayo sa ating company na pinanggalingan natin, 'di ba? Na at least mabigyan din ng oras at panahon na ano 'yan, makahanap muna ng bago tayo umalis kasi nga 'di ba, nakatulong din sa inyo yung company na 'yon, 'di ba? So 'yon, sana ayan, so sa susunod, 'di ba? So ngayon po ay solo si Miss Len dito sa Legazpi. So yan, buti na lang nandiyan si Miss Syra. Yan, so siya po yung nag-ano po doon sa ating DJB Food House. Ayan, so yan, so magandang hapon po sa mga nakatutok na sa ating programa. Ayan, sa aking official Facebook account. Ayan, kay Ma'am Jenny Okbiana Razal. Ayan, kay Madam Cora Ugayon Andres. Ayan, so magandang hapon po. Ayan, so watching po sila sa ating programa. Ayan, so sa mga nakatutok na din po sa DCGB Legazpi, ayan, sa mga nakatutok po sa radyo, ayan, so magandang hapon po sa Induga Boss. Ayan, so hoping and praying po ay nasa maayos po kayong kalusugan, kasi yan po yung pinaka-importante, 'di ba? Bilang tao na maging healthy tayo, 'di ba? Kasi hindi magiging masaya ang isang pamilya na may iniindang karamdaman yung ating pamilya. Ayan, so nakalimutan ko yung pangalan ni tatay, nandun sa baba. Ayan, so nagpapa-shoutout siya. Ayan, so nagpa-konsulta po sa atin kanina dito, first time. Ayan, so kahapon po nag-live ako dito sa ating programa. So nakinig po siya ng ating program. Ayan, so sabi niya, nakinig ako sa iyo kahapon ng inyong programa sa radyo from Kumadkad, Sorsogon. Ayan, si Sir, ayan, nakalimutan ko yung name. So, sa susunod, ayan, i-mention po natin siya. So, I think 5 years na po siyang na-stroke. At yun, hindi lang po problema niya sa stroke. Ayan, so, ang dami niya pong health concern. Ayan, so, tumaas din po yung niyang cholesterol. At may problema po siya sa enlarge sa heart. Ayan, so lumalaki po yung puso. At the same time po, may ano pa, yung sa lungs po niya. Ayan, so may problema po. So, hindi lang po
na-stroke yung kanyang health concern. So, ang dami pong health concern ni tatay. But then, yun nga, uminom siya ng ating amazing trio. 3 times a day yung binigay muna namin ni Doc Joey. At since yung ating Mega 1 capsule ay paparating pa lamang po, ayan, nasa custom pa lang, 'di ba? So, siguro by October, ayan, so nandito na po ang ating bagong stock. But then, huwag tayo mag-expect na mura, 'di ba? Kasi nga, 'di ba, binigay po namin yung old stock ng buy one take one for as low as 3,500, may 2 box na kayong Mega 1 capsule. So, siguro, noon, di ba, babayaran natin is 8,000. So, ngayon po, nag-promo kami, 3,500 na lang. So, old stocks po yon, but then safe po yan. Kahit mag-expired, yan, so, all natural. So, wala po yan na chemical. At least, konting chemical, wala po yan sa ating mga kapsula. Kaya nga, di ba, na-recommend po namin sa inyo na 30 minutes bago po kayo kumain. Ayan. So, talagang empty stomach, mas magandang inumin yung ating mga capsule. So, mga gulay at prutas po lamang yung nandyan sa ating mga kapsula. Ayan. So, and then, di ba, nagkakasakit yung tao kasi nga kulang na po sa mga vitamina at mineral. Ayan. So, si tatay, ayan. So, hoping and praying po ay maging madali yung pag-recover po niya. Ayan, si tatay. Ayan, so, nakalimutan ko lang yung name kasi nandun yung form ni tatay. Ayan. So, ngayong hapon po, ayan, magkakaroon tayo ng topic about sa ating Miracle C na isa po sa pinakamagandang capsule natin. Even po, mga bata ay pwede pong uminom ng ating Miracle C, diba? So, pwede na po kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so sa Smart, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, 0917-853-8933. So, free help consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so lahat ng itanong nyo na lahat ng mga problema ninyo sa kalusugan, yung pamilya ninyo, kung may mga maintenance at may sakit, di ba, na hindi po gumagaling, ayan, subukan nyo po ang ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. So, all in na po yan, even though na hindi natin alam na may iba tayong health concern. So, dala na po yan ng ating mga produkto. Again, ang ating office, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, tatandaan lang po natin, mismo po kami, harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. So, nag-iisang pinakamalaking bangko po dito sa Legazpi, yung Bangko Sentral ng Pilipinas. So, Green Building, yan. So, yan po yung office po ng Miracle Health Corporation. So, may mga pages po kami, which is pwede nyo pong i-follow, i-like, at i-share, diba? Kasi ito po yung magandang programa na talagang makakatulong po sa inyo at sa inyong pamilya. Ayan. So, kahit kaaway nyo, diba? Pwede nyo pong matulungan. Kaya, pampahaba ng buhay. Ayan. So, yan. So, bukas kami tomorrow, half day po lamang. Kasi po, ako yung makakasama ninyo bukas sa programang Kalusugan, Kabuhayan, at Bayanihan. So, ako na yung makakasama ninyo. Or it's either po si Doc Joey Bitito. Ayan. So, biglaan kasi yung pag-alis ni Madam Maika. Ayan. So, siguro, ayan. So, sa mga mag-aaway lang promo, ayan. So, depend sa ating CEO na si Doc Joey if ever na mapagbigyan tayo. So, kanina may pumunta din dito sa amin na may problema yung kanyang asawa. Ang dami na daw pinuntahan, gumastos na ng ilang taon, naubos na lahat ng pinaghirapan, 'di ba? Pumunta dito sa amin, walang dalang budget kasi naasahan niya this week
na may darating sa kanya ng pera. Yan, so diretso na daw po siya pupunta dito. At hindi lang yung kanyang asawa ang may problema, pati na din po siya. Yan, ang dami daw niyang iniinom na gamot, pero hindi po pa din siya gumagaling. Ganon din yung kasama niyang babae. 'Di ba? So, ang daming health concern. Kasi nga, 'di ba, hindi natin masasabi na masaya ang isang tao once na may iniindang pong karamdaman. Kaya yan po, panatilihin na maging healthy. Ayan. So, kaya ngayon pa lang, na wala pa tayong nararamdaman, magpakonsulta na po agad. Kasi ano pa yung hihintayin natin? Magkasakit muna tayo bago tayo magpakonsulta. Na samantalang, ngayon pa lang na wala tayong sakit, ay pwede na tayong uminom katulad ng ating mga produkto. Ayan, so yun lang yung iniinom po namin, 'di ba? Mga products kasi nga hindi na tayo halos nakakakain ng mga gulay at prutas. Ayan, so ngayon nga, 'di ba? Halos hindi na kami nakakain. So more on nasa capsule na lang po siya. So pinadaan lang po siya sa ating mga kapsula at huwag kayong matakot kasi, di ba? Wala po siyang tindag. Ayan, so tindag sa inyong mga kidney, bagkos nakakatulong pa siyang mag-cleanse ng inyong mga kidney. Ayan, kaya nga po marami tayo ditong natutulungan na may mga kidney failure, mga dinadialysis, tumataas yung creatinine. Yan, so natutulungan po natin yan. So lahat po ay pwede po natin matulungan once na gusto na din pong gumaling sa inyong mga health concern. Pero kung ayaw na, ayan, so nasa sa inyo na po yan, 'di ba? Yan kay Sir Ruel, ayan, so watching din po siya. Yan, so yung classmate ko to nung college. Yan, yung taga-asikaso ng clearance namin. Ayan, si Sir Ruel. Awarded din ito sa kanyang pinagtatrabahuhan na company. Kay Ma'am Orfano Falermo Shi. Ayan, so watching din po. Ayan, so thank you so much po sa pagtutok ng ating programa. Ayan, so maraming nanonood. Ayan, sabi ni Doc Joey, ikaw na mag-live kasi maraming nanonood sa iyo. Ayan, so thank you so much po sa pag-support. Ayan, kay Miss Len at sa company po ng Miracle Health Corporation. So, i-follow nyo po yung page po namin na Doc Joey Bitito page. So, dyan po makikita lahat ng mga updates po natin regarding dito sa ating office, regarding po sa mga nagpapakonsulta sa atin dito, regarding sa ating mga amazing products. Yan po yung official Facebook page ng Miracle Health Corporation na Doc Joey Bitito page. Ayan, so i-follow, i-like, at i-share nyo po ito dahil ito yung kinakailangan po ninyo. Kung ayaw nyo gumastos ng malaki. Ayan, so kung ayaw nyo magpa-opera, dito po sa Miracle Health Corporation, no operation na mangyayari. So wala pong mahihiwa sa inyo. Bagkos, kailangan nyo lang uminom ng ating mga capsules. And then, i-follow nyo din po yung ating DJB Transcend, which is yung mga naghahanap po ng Transcend or rent. Ayan, so ngayon po, punong-puno po kami dito. Ang dami pong inquire. So, kanina may pumunta from Catanduanes. Ayan, so may activity sila dyan sa Astrodome this coming September 13 to 20. Ayan, so i-follow nyo po yan if ever kinakailangan nyo po ng bahay na mapapagrentahan. Ayan, so i-follow nyo po yan para mabilis kayong makakuha, 'di ba? At ma-discount din po kayo. So, follow nyo din po yung ating DJB Eatery or online delivery. Ayan, yung ating DJB Food House. Ayan, so dito lang po yan sa ating building. Harap mismo po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, kung gusto nyo matikman ang mga lutong bahay, ayan, so dyan lamang po yan sa ating DJB Eatery. And of course, dyan din po, I think, naka-upload yung ating marinated special bangus, which is yung nilaunch po today na health and livelihood
pangkabuhayan program. So, kalusugan at pangkabuhayan program, I mean, yan po yung mga pwedeng maging reseller ng ating mga programa. Yan yung ating mga livelihood na pwede pong makatulong sa inyo na madagdagan ang inyong income through na pagbebenta po ng aming mga products or pagre-refer po dito sa amin ng mga guest. Ayan. So, depende, di ba? So, kasi dito, ang dami po ninyong pwedeng pagkakakitaan. So, pwede nyo po yan pagsabay-sabayin, di ba? Kasi hindi natin alam kung alin yung malakas. Compared lahat natin yung pagsasabay-sabayin, talagang makikita natin doon. Ayan. So, katulad ni Miss Len, inaasikaso natin yung office, yung ating DJB Eatery, yung Dorotea Resort and Spa, yung ating mga online consultation, yung ating mga transient or rent, 'di ba? Kasi 'di ba, 'yun ang lagi kong sinasabi sa inyo na habang bata pa, 'di ba, i-grab na natin lahat ng pwede natin na magawa kaysa magsusumikap tayo na kung saka uugod-ugod na tayo, kung saka matanda na tayo na hindi na natin kayang pagsabay-sabayin. So, ngayon pa lang, na bata pa lang kayo, gawin nyo na lahat ng gusto ninyong gawin sa buhay, na gusto ninyong marating sa buhay, 'di ba? Kasi wala pong, wala pong limit. Compared na lang kung tayo ay ayaw natin na umasenso sa buhay. Pero kung gusto natin umasenso, yan, so gawin na natin, 'di ba? Kasi kapag napagod ka, magpahinga ka. Wag lang susuko at aayaw sa mga opportunity na dumarating po sa inyo. Yan. So si Miss Len dati isang ordinaryong tao na, 'di ba? Sales lady. Yan, so hindi ko akalain na may opportunity na ibibigay yung ating CEO na si Doc Joey Bitito na ngayon po ay isa sa pinagkakatiwalaan dito sa Miracle Health Corporation. Ayan, so minsan may mga clients, so ako na yung tinutokan niya. Ayan, kasi 4 lang na capsule, pero ayan, madali lang siyang i-explain dahil nga sa kailangan ng isang tao ang ating mga kapsula. Ayan, so kasi walang aayaw sa gustong gumaling at gustong umasenso sa buhay. Ayan, so hindi ko din alam lahat ng mga benepisyo, ano yung pasikot-sikot dito sa Miracle Health Corporation. So, yung inaral natin, 'di ba, kasi nagsimula tayo sa walang alam, so that na habang tumatagal, nauunawaan at naiintindihan natin yung pasikot-sikot. Alam yan ni Sir Roel, yan talagang hindi ako gaano kumikubo dati, yan, so hindi tayo barkada, yan, so lahat talaga nakapokus lang. Ayan, so yun, hanggang sa naging official distributor na po ako, last 2021, ayan, sa Ginubatan. So habang ako ay nagtatrabaho. Ayan, so pinagsasabay ko po yung pagbebenta ng ating mga products. So, kaya pala nung bata pa ako, gustong-gusto ko na magka-cellphone. Yan, kasi wala kaming cellphone, mag-start elementary, high school, graduate ng high school. Yan, so nagtrabaho muna ako bago ako nakapag-cellphone. Ayan, so in my own money. Ayan, so talagang nagtrabaho muna ako at una kong binili talaga yung cellphone. Kasi yung cellphone pala, siya yung magiging way na umasenso or ma-achieve natin yung mga gusto natin sa buhay. Ayan, so last 2016 pa ako nag-message kay Doc Joey, pero yun nga, nagkaroon lang ng pagkakataon na makausap personal ang ating CEO last 2021. Kaya po, last 2021 na nagkita kami January 10, 2021, agad-agad, 'di ba? Binigyan tayo ng products worth 15,000 and within 2 days, 'di ba? Napaubos agad natin yung products. Ayan. So then dalhan naman tayo another products worth of 20,000 plus. Ayan, napaubos naman natin. Hanggang sa matapos yung January na nakapagbenta tayo almost 50,000 plus na worth of products, 'di ba? So dati, 'di ba, nakakatakot kasi ang dami pong mga products na pwedeng i-resell, ibenta
Pero yun, ang naging madali talaga sa akin, yung mga products. Kasi dito, may mga capsule din tayo and may mga coffee. So, same lang. Yan. So, pero kung once na nasubukan natin, na-try natin yung products, makikita natin yung quality. Yan, yung kalidad po ng produkto. Kasi hindi natin masasabing proven and tested ang isang products once na hindi pa natin siya nasusubukan. So, ito yung ating mga healthy drinks. Ayan. So, nahulog na si Amazing 4. Pero yung i-discuss natin is si Miracle C. Ayan. So, ang dami po namin ng mga capsule. Ayan, si Auntie. Ayan. So, watching din po siya today. Ayan, si Miss Syra C. Canon. Ayan. So, watching. I think mas marami yung nanonood sa ating live sa aking official account sa Arlene C. Pabelonia. Ayan. So, thank you so much po. Ayan. So, yan po yung ating mga, ayan. So, yung ating mga capsule. Ayan. Si Auntie Condino. Ayan. So, si Auntie Condino, na siya din po, nakilala ko din siya through Miracle Health Corporation. Diba? So, yan. Hanggang within 6 months, diba? Within 6 months, nakapagbenta ako ng products almost 500,000 plus. Yan. So, may mga target na talaga na kung gusto maging isang awardee ng Miracle Health Corporation. So, that yun, after a year, na lumipas ang 2 taon, talagang tayong always top-notcher dito sa Miracle Health Corporation. So, at least, pati family ko natulungan sa mga health concern. Like yung pinsan ko na balik-balik po sa kanyang asthma. Yan, so ngayon po nag-aaral siya sa BU. At ayan, hindi na po siya inaatake ng asthma. At ang kinagandahan pa, kumbaga nakahiwalay na siya doon sa aming lola. Ayan, kasi dati hindi talaga sila mapaghiwalay. Dahil po, natatakot yung lola ko na baka atakihin pa siya ng asthma. So ngayon po, lagi lang siyang may dala ng ating mga capsule. Yung Mega 1 capsule. Yan, kasi yung old stock natin, yun pa din po yung iniinom po namin. So, last 2023, yun pa din ang iniinom namin. Kasi nga po, hindi po siya nakakasira or nakaka-effect kahit na po siya ay nag-Juna. Diba? So, bukas din, may order din po yung ating official distributor, yung aking business partner dyan sa Ginubatan, si Ma'am Herlene Pabelonia, dyan po yan sa harap mismo ng Gata Hospital. Ayan, so may order po siya ng 1 set na Amazing Trio. Yun, so dalalhin natin siguro tomorrow kasi yan, so nag-request tayo kay Doc Joey na uuwi muna si Miss Len after program para makita naman natin yung bahay natin. Diyos ko, almost 2 months na or 3 months na hindi nakaka-uwi si Miss Len. Dahil nga, ang dami po natin na inaasikaso. Kasi during June ata, ayan, kasagsagan ng Transcend. Ayan, so kasi ang dami po natin na guest. Ayan, so yun. Kaya hindi tayo halos nakaka-uwi. Ayan, so sa may mga health concern, ayan, subukan nyo po ang ating mga products. So, Amazing 4 lang po yung ating Mega A. 5 klase po yan ng mga berries. And then, si Multi-5, 5 klase naman po yan ng mga mushroom. And then, si Miracle C, 5 klaseng vitamins na kailangan po natin, which is mamaya, nide-discuss po natin at iisa-isahin po natin yung ating mga kapsula. So, unahin lang natin si Miracle C para mas maintindihan po natin yung ating mga benepisyo at may itutulong po sa isang tao. Ayan. So, si Mega 1, yan na po yung combination ng Amazing Trio plus may idinagdag pong 7 added herbs. Ayan. So, yun. Sana pag-share na lamang po ng ating programa and like at comment po kayo dyan if ever na may mga katanungan po kayo. Ayan. So, kanina nag-avail din po yung client ni Doc Joey from Bakakay na 2 times a week nagda-dialysis. Ayan. So, ngayon po, baka maging once
na lang po yung kanyang pag-dialysis. Ayan, so nag-a-avail po siya good for 1 month. Ayan, kapag pupunta siya dito, ayan, so sabi niya, Nini, ayan, sabi niya, Nini, every month, ito na yung tatandaan mo na i-a-avail ko. Kasi it's either 8, 9, or 10 siya, pumupunta dito sa office para mag-avail ng ating products. So, thanks to God and to Amazing4 dahil po, baka mag-once a week na lang po siya ng dialysis. And later on, baka matigil na po yung dialysis. Ayan. So, nakakatuwa kasi, baga, natutulungan natin yung isang tao na madugtungan na ang isang, yung buhay po niya. 'Di ba? 'Di ba? Kasi ito yung pinakamagandang business or ano yan kasi nakakatulong po sa buhay ng isang tao. So, dito sa Miracle Health Corporation, hindi lang po para sa may mga karamdaman, bagkus pwede din po siyang pagkakitaan po ninyo. Ayan. So, kung gusto nyo or kung ayaw nyo muna magbenta ng ating mga products, so gamitin nyo muna. So, maging user muna kayo. And later on, habang natutulungan na sila sa kanilang mga health concern. So, gawin nyo po yan na kwento sa ibang tao, lalong-lalo na po sa may mga karamdaman na hindi po gumagaling. Ayan. So, ngayon, kapag na-try nyo yan, mas maganda at mas madali nyo po siyang maikukwento sa ibang tao. So, ako, ang daming kwento ko na dito sa Miracle Health Corporation na na-try sa mga products. So, lahat po yan ay na-try ko na, natikman ko na from Amazing4, Amazing Trio, or Mega One. And of course, lahat itong mga healthy drinks, lahat po yan ay nasubukan ko na po at nainom. Ayan, kasi lahat po yan kailangan po natin. Ayan, so lahat yan, 'di ba? Kasi itong Mega A natin, yan lahat po yan mga berries. Si Mega Choco, may brain booster po yan, lalo sa mga estudyante. Magaling po yan. Kasi nakakatulong po siya para tumalas ang isip. Ayan, si Multified naman. Ayan, so 5 klase po yan ng mga mushroom. Si Amazing Coffee Mix. Ayan, so pinaghalong Mega A and si Multified. Plus, sa may mga diabetes, pwede po siya kasi ang sugar po niya ay stevia. Ayan. So, Amazing Juice with collagen. Maganda po yan sa may mga UTI, kidney failure, chronic disease, at sa mga dinadialysis or sa may mga UTI, diba? Sa may mga ubo, sipon, trangkaso, maligamgam na tubig lamang po yan. Sa may mga problema sa lungs, ayan, so pwede po yan. And si Amazing Juice with glutathione, maganda po siya sa liver or sa atay. Yan, so nakakatulong po yan si Amazing Juice with glutathione. Diba? Nakaka-amaze at very affordable lang yung price natin dito kasi nga mababang price lang po siya at 10 sachet na yung makukuha natin sa ating mga healthy drinks. Ayan, so now, ito yung ating Miracle C, which is, ito po yung itatakal natin na topic for today. Ayan, so and then sa mga taga Manila, pwede po kayo makapag-avail ng ating mga amazing products po dyan sa ating main office. Ayan, so hanapin nyo lang po ang Miracle Health Corporation, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Ayan. So, mabilis ba si Miss Len? Ayan. So, again, ang Miracle Health Corporation main office. So, hanapin nyo lang po itong address na babanggitin ko. Again, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, i-contact nyo po itong number na 0908-1222-85. So, 32 po yan. Again, 0908-1222-85. So, yan po yung contact number sa main office sa Manila. Ayan. So, kung hindi nyo po ma-contact, mag-contact lang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. And sa Globe, 0917-853-8933. So, yan po
yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. And of course, ang kanyang Facebook account, official account sa Facebook, we have Joey Bibon Bitito, or sa kanyang second account na Doc Ching Bibon Bitito. Ayan, so ngayon po ay itatakol na natin yung topic para mas madali, di ba? So, anong oras na ba? Ayan, so, 5 benepisyo na pwede po natin makuha sa vitamin C. Ayan, so, maikukumpara ang katawan ng isang tao sa isang makina. Ayan, so, ikukumpara daw po ang katawan ng isang tao sa isang makina. Ayan, so, na may iba't ibang bahagi at may kanya-kanyang gampanin upang manatiling buhay at malusog ang isang individual. Bawat bahagi ng katawan ay mahalaga para sa overall function nito. Para gumawa ng maayos ang katawan, kinakailangan nito ng sustansyang organiko na tinatawag nating vitamina o vitamins. Ayan, so ano ba ang vitamins? Ang mga bitamina o vitamins ay mga sustansyang kailangan para sa kalusugan ng katawan. Kapag wala o kulang ang bitamina, ang pagkain pumapasok sa katawan, nagkakaroon po ng panghihina sa resistensya dahil para magkasakit. Ayan, so katulad din po yan, 'di ba? Lagi kong sinasabi sa inyo, katulad ng cellphone, 'di ba? So, kapag nalobat na yan, hindi na po natin magagamit. Kaya po, laging may charge upang maka-communicate tayo sa ating pamilya. So, ganun din po sa sasakyan. Kapag luma na yan, kailangan mo, diba, ipa-change oil or papalitan ng ibang part ng sasakyan para po umandar po siya. Yan. So, maraming uri ng vitamina ang kailangan ng katawan upang manatiling malakas at malusog. Ilan dito ay ang mga vitamins A, V, C, D, E, at K. Diba? Ang dami. Yan. So, bigyang tuon po natin ngayong hapon kung ano ang vitamin C, ano ang pagkain, ang mayaman sa bitaminang ito, at ang mga mahalagang dulot nito sa ating katawan. So, mayroon po kami. Yan. So, yung ating Miracle C. Mayroon 5 klase ng pinagkukunan ng Miracle C na mayaman sa vitamin C. Ito ang tinatawag po natin na acerola berry. So, isa sa ingredients na nandito kay Miracle C, nandyan si Ester C, nandyan po si Rose Hips, nandyan po si sea buckthorn, nandyan po si Indian gooseberry, which is hindi halos familiar sa atin or hindi halos kilala natin. Kasi nga po, halos nasa ibang bansa po siya. So, itong Miracle C natin, galing pa po ito sa Amerika. Ayan, kaya wala halos dito sa Pilipinas. So, ano nga ba si vitamin C? Ang vitamin C po, o kilala rin bilang ascorbic acid, ay mahalagang nutrient na nakakatulong sa pagbilis ng paghilom ng sugat at pag-absorb ng iron mula sa mga pagkain. Mas sikat ito bilang pampalakas ng resistensya at antioxidants na lumalaban po sa mga free radicals na itinuturing na isa sa mga dahilan ng pagkakaroon po ng cancer. Ayan. So, ilan sa mga vitamin C benefits na sa katawan ay ang mga sumusunod. Ayan. So, bakit kailangan po natin uminom or kumain na mga loaded sa vitamin C? So, tayo po bilang isang tao, wala po tayong kakayahan na gumawa ng sariling vitamin C. So, saan tayo, Miss Len, pwede kumuha ng vitamin C para masustain ko na lagi akong healthy? So, kukuha po tayo niyan sa mga gulay at prutas, which is hindi na natin siya halos na ibibigay, kaya po na marami yung nagkakasakit na tao. Ayan, so, minsan nakakakain naman tayo ng mga gulay at prutas,
pero more on loaded na po siya sa mga spray. So, at yun, may mga chemical na tayo nakakain. Ayan. So, ayan. So, sabi ko nga, walang kakayahan gumawa ng sariling vitamin C. Sa makatwid, dapat tayong gumawa ng vitamin C sa pamamagitan po ng pagjeta. Tinutulungan nito ang immune system na labanan ng mga dayuhang mananakop sa mga selula ng tumor. Ayan, so sinusuportahan din ang vitamin C, ang cardiovascular system, or yung may mga problema po sa puso, may mga sakit sa puso. So, itong Miracle C natin, very memorable po ito sa akin. Dahil po, may natulungan ako nito sa Sorsogon, almost 1 year na nag-maintain sa puso. Yan, so, dito, nagpakonsulta siya kasi yung mama niya is may problema po sa gout. So, ngayon, yan, tinanong niya, so, pwede din po ba ako uminom ng Miracle C? So, of course, kasi itong vitamins natin is kailangan po ng katawan po natin. So, yun, nagpakonsulta sa atin. And then, sabi ko, uminom pa nito at least 3 times. So, yun, sinunod niya ako. After 3 months, yan sabi niya, ayan, so ang ganda ng pakiramdam niya. Hindi na siya nag-high blood. Kasi 31 years old pa lang, pero inyo nag-high blood na. Yan, so, yun, almost 1 year. At pag inom niya ng Miracle C, biglang nagmanas talaga yung paa niya, ayan yung paa niya. So, sabi ko, ituloy-tuloy mo lang. Buti na agapan. Kasi baka later on, magka-problema po siya sa kidney. Ayan, kasi nga, yun, yung kakainom niya ng gamot, so, natitrigger si kidney. Ayan, so, dito sa atin, walang matitrigger. Bagkos, matutulungan pa kayo sa inyong mga health concern. Itong Miracle C natin, very affordable. Kasi 25 pesos lang per capsule. And may discount kayo, almost nakukuha nyo na lang po siya ng 18.75 I think. Or yung may mga discount mas higher, yan, mas makukuha nyo siya ng mura. Yan. So, ngayon, di ba, nag-end yung ating promo na buy one, take one. So, sana nakakuha po yung mga client natin na nakapag-avail ng ating mga products. So, yun. And si Miracle C po, hindi po siya nakakasakit sa tiyan kasi may mga vitamins na talagang yan, inaatake kayo ng acid kasi yun vitamins. So, ito po wala. Katulad ni Tatay Alfredo, Dr. Dadea, na may problema po sa stomach. Yan, so, pinainom ko lang ng etong capsule and then yung Amazing Core. So, ngayon po, yan, hindi lang sa kanyang stomach pain na tulungan, bagkos sa kanyang katarata din, yung kanyang prostate at high blood without operation sa kanyang katarata. So, ngayon po, ayan talagang bumalik na sa pagiging farmers si Tatay Alfredo, Dr. Dadea. Ayan. So, last May, 2 yung natulungan natin na hindi po natuloy sa operation. Ayan. So, nakaka-amaze, nakakatuwa na may mga tao na nagpapasalamat sa'yo during na natulungan po natin sa kanilang mga health concern. Ayan. So, kung may mga tanong po kayo, ayan, mag-message po lamang kayo sa ating official Facebook page na Doc Joey Bitito or sa ating account niyan, so Arlene C. Pabilonia or kay Doc Joey Bitito. So, number 1 na benefits sa katawan ay ang mga sumusunod. Number 1, tumutulong maiwasan ang chronic disease. So, ang vitamin C ay may mga kakayahang palakasin ang katawan at ang natural na depensa nito sa mga sakit. Ang antioxidants, gaya ng vitamin C, na nakakapag-boost ng ating immune system, pinoprotektahan nito ang cells sa ating katawan laban po sa mga nakakasamang molecules at free radicals. Kapag dumami ang free radicals sa ating katawan, magdudulot ito ng oxidative stress na siya namang sanhi ng pagkakaroon po ng iba't ibang chronic disease. Ayan, so based sa pag-aaral, 30% po ang itinataas ng blood antioxidant sa katawan kung kumakain ang tao ng vitamin C food. So, paano naman mislan yung mga hindi kumakain? Ayan, so pasensya na lang, 'di ba?
So, nagpapababa po ng risk ng pagkakaroon ng heart disease. Maraming dahilan ng pagtaas ng risk ng heart disease gaya ng high blood pressure. Maaaring makatulong ang pagkakaroon po ng sapat ng vitamin C level sa ating katawan para makaiwas sa ganitong mga sakit. Napag-alaman na ang pag-inom ng hanggang 700 mg ng vitamin C araw-araw ay nagbibigay ng 25% ng tsansang hindi tamaan ng heart disease kumpara sa mga hindi umiinom. So, syempre, wala kang panlaban. Ano man, tapuan ka dyan ng ibang sakit, maulanan ka lang, maambunan ka lang. Kung wala kang shield, syempre, tatamaan ka. Compared kapag may iniinom ka, maulanan ka man dyan, mapawisan ka man dyan, once na umiinom ka ng vitamin C or malakas ang immune system mo, ano man ang dumapo sa'yo, mabilis kang makarecover. That during COVID-19, di ba, ang daming na COVID dahil nga po mahina ang immune system. Ayan. So, number 3, kailangan para manatiling normal ang blood uric acid levels at para maiwasan ang gout attacks. Ito naman po ay talagang pinag-aarayan once na umatake na si gout. Ayan. So, ang gout ay isang uri ng arthritis na nagdudulot ng pamamaga ng joints, lalo na sa mga tuhod at paa. Nakukuha ito kapag masyadong mataas ang uric acid sa dugo. Ang uric acid ay waste product na nagmumula sa katawan. Ang pagtaas nito ay ang sanhi para tumigas o mag-crystallize ito at magdulot ng pamamaga. Sa araw-araw ng pag-inom ng vitamin C, napapanatiling normal ang uric acid levels na siyang dahilan ng pagbaba ng risk sa pagkakaroon ng gout attack. Ayan. So, once umatak, yan, delikado po. Ayan. Sa puso, once na inatake, delikado din po. 'Di ba? Kaya yan, ingat-ingat, lalo na kapag gabi, hindi na halos kumain ng mga mamantika, matataba, sa kanin, 'di ba? So, sa mga pagkain din, 'di ba? Bawas-bawas din kapag gabi na. 'Di ba, ng umaga, medyo mapadami tayong kain, wag lang po sa gabi. Kasi nga po, gabi na, matutulog na lang tayo. Hindi na tayo magkukonsume ng energy. So, tayo bilang Pilipino, 'di ba? Hindi naman halos lahat, pero 'di ba? So, more karamihan. So, babawi tayo sa gabi kasi magpapahinga na lang. So, ganun din po ako dati nung hindi ko din po alam kung bakit yun din yung lifestyle. Kasi nga, 'di ba, morning, magmamadali tayo papasok sa trabaho, hindi na tayo halos kakain kasi malilate na tayo. So, babawi tayo ng gabi. Pero mali pala yun. Kailangan pala natin kumain ng umaga ng marami kasi dun tayo magkukonsume ng energy para magtrabaho. And then, kapag tanghali, yan, so pwede pa. Then, kapag gabi na, yan, so medyo bawas-bawas na. And then, kung kakain naman tayo ng mga karne, pwedeng umaga, wag lang po ng gabi. Ayan. So, sana may nakukuha po kayong aral. So, panlaban sa iron deficiency. Mahalagang nutrient sa katawan ang iron dahil kailangan ito sa paggawa ng red blood cells at sa pagbaba ng oxygen sa iba't ibang parte ng katawan. Nakakatulong ang vitamin C supplements na mapabilis ang absorption ng iron mula sa ating diet. Dahil dito, hinihikayat ang mga tao at risk sa iron deficiency na kumain po ng mga pagkain mayaman sa vitamin C at uminom ng supplements gaya ng iron at ascorbic acid. Ayan. So, number 5, pampalakas ng resistensya. Isa sa pinakakilalang vitamin C benefits ay ang pagpapalakas nito sa ating immune system or resistensya. Kailangan ito para sa normal na productive ng white blood cells na panlaban sa katawan sa mga infection. So, bilang antioxidants naman, pinapatibay ang bitaminang ito ang balat para hindi agad mapinsala at pasukin ng germs. Madalas, konektado sa vitamin C deficiency ang pagiging sakitin ng isang tao, ang mga may respiratory illnesses, gaya ng mga pneumonia
at ang mga pasyenteng matagal bago makarecover mula sa sakit, kulang sa vitaminang ito. Ayan, so medyo mahaba yung talakayan, 'di ba? So ano ang mga vitamin C foods? So ito po yung pinaka matataas sa vitamin C. So para masigurado na ang inyong mga kinakain ay puno sa vitamin C, narito ang ilan sa mga natural source ng pwede ninyong isama sa inyong diet. Kasama na rin ang dami ng vitaminang makukuha sa mga ito. So number 1, bell pepper. So, we have 180 mg, bayabas, 250 mg, mga berde at mga dahong kulay green, 'di ba? So, malunggay, 'di ba? Malunggay, libreng-libre lang sa bakuran natin, pero hindi pa tayo nakakakain. Kasi nga, ayan, sasabihin natin, Miss Len, nakakaumay na kasi everyday na lang malunggay ulam ko. Ayan, so we have 120 mg, kiwi 92 mg, broccoli 90 mg, papaya 60 mg, strawberry 60 mg, and citrus fruit 53 mg, kamatis 22, pinya 24. Ayan, so yan po yung pinaka main topic po natin for today. So narito yung dagdag na benefits na pwede pong maitulong sa inyo ng Miracle C. Ito po ay nagpapabuti ng kalusugan ng paningin, may antioxidants. Kasi nga po, more on loaded po siya sa antioxidants. So, pinipigilan ang sakit sa puso. Ayan, so nabanggit na natin kanina. Pinipigilan po ang diabetes. Isa sa pinakamaraming sakit na meron po dito sa albay, yung may diabetes. Huwag na po natin hintayin na maputulan pa tayo dyan. 'Di ba? Kasi yan yung pinaka masaklap na pangyayari sa isang tao na maputulan kayo, mabulag kayo bago kayo magpakonsulta. Ayan. So, linalabanan ang cancer, pinapaginhawa ang sipon at trangkaso, may anti-aging properties, mayaman sa vitamina C, kaya nga po siya Miracle C. And then, nagpapabuti ng mga kasukasuan. And then, ang kinagandahan po nitong Miracle C natin, even mga month-old na bata, pwede pong uminom ng ating Miracle C capsules. Ayan, tatanggalin lang natin sa kapsula at pwede na po natin ihalo sa drinks ng bata. Ayan, so anong oras na ba? Hindi pa ba ako tapos? Ayan, so 6:22, ilang ano na lang ang natitira bago tayo mag-end. Sa mga katanungan, ayan, so mag-message lamang po kayo kay Doc Joey sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe, 0917-853-8933. So, ito po, so source sa isa, I think tabako, ayan, so tabako, so may natulungan po kaming almost gastos po ng 1.5 million dahil po sa sakit sa puso. So ngayon, after 3 months na pag-inom po ng Amazing 4, thanks to God, kasi po hindi na po siguro gagastos ng ganun kalaki, bagkos dito sa atin po ay nagpababa na po ng dosage. Ayan, sa may mga diabetes din, nakatulad po ni tatay na nagpakonsulta sa atin, na grabe pong iyak niya dahil sa naputulan na siya ng binti niya, 'di ba? So, yun, sa pag-inom ng products natin, mas lumakas yung resistensya niya, mas nagka-energy siya na talagang ipagpatuloy yung buhay kahit siya po ay naputulan na. Yan, kaya po wag tayo basta-basta gagawa ng desisyon na hindi po natin pinag-iisipan ng ilang beses. Kasi nga po, tatandaan natin na ang buhay po ay isa lamang. If ever na may mangyari po dyan, ayan, so pagsisisihan po natin. So wala pong ibang magsisisi, kundi po yung sarili natin. Kaya kung kayo po ay may mga nafe-feel na kakaiba or may mga nararamdaman na, ayan, so magpakonsulta po kayo agad. Kasi, 'di ba, isa lang ang buhay. Ang pera nakukuha, pero ang buhay
kailanman ay hindi na po natin yan pwedeng ibalik. If ever man na magkasakit tayo, lagi pong may control na po dyan. Kaya po, hanggat wala pa kayong sakit, ingatan at magdisiplina na sa ating mga sarili. Ayan, so magpakonsulta sa inyong doktor para matukoy kung ano at gaano karaming vitamins kailangan ninyo ang isang araw depende sa inyong edad at health concern. Ano ang tamang vitamin C dosage para sa inyo? Ang dosage ay tumutukoy sa dami na dapat makuha ng isang tao na angkop sa mga edad, kasarian at kalagayan na pangangatawan. Nakabase ang pag-inom ng vitamin C factors na ito. Huwag mahiyang magtanong sa inyong doktor para makakuha ng dosage na makakatugon sa pangangailangan ng inyong katawan. Para sa isang sanggol na hanggang 6 na buwan, kailangan ito hanggang sa 60 mg ng vitamin C pangontra sa sakit, hindi sa gaanong develop ng kanyang immune system, kaya naman dapat may vitamin C rich diet ang mga inang nagpapasuso. Ayan, sana may nakuha kayong aral this afternoon. Ayan, so happy weekend po sa inyong lahat. Ayan, so ingat-ingat po. Ayan, sa mga gusto magpabate, ayan, so mag-message po lamang kayo sa amin. At sa mga gusto po magpakonsulta at subukan ng ating mga products, saan man lugar po kayo, pwede po namin ipadala ang aming mga produkto through JNT or LVC. And so, nationwide po ang ating mga products, kaya wala kayong ikaka-reklamo sa amin na malayo kami, na hindi namin napadala yung products. Bagkus po, bago man po namin maipadala ang products, sinisigurado din po namin na talagang tama yung contact number and address na ibinigay nyo po sa amin. At syempre, bago po namin yan ipadala, kailangan po ay full payment po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Dahil po, ito ay isang kumpanya na legitimate kasi nga po, since 2008 pa yung ating company na wala pa pong reklamo na hindi nakarating ang inyong produkto. Kasi nga po, if ever man na hindi po yan makarating, siguro may mali sa number or address po ninyo. Kaya po, ayan. So, ang dami po namin pinadalang produkto from Cotabato. Ayan, so may nag-order from Birac Catanduanes, from Sorsogon, from Masbate. Ayan, so iba't ibang lugar po yan. Pero kung mga malalayo na, mga Manila na, yan. So, may main office po kami. Through cargo po yan. So, ipapadala na lang po yan. So, by the way, ang aming office again, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami, Monday to Saturday. So, siguro bukas, kasi walang wifi doon sa isang bahay. So, dito po ako magla-live sa sa Legazpi, sa Cabaangan. Ayan, so siguro magbubukas kami tomorrow, half day po. Ayan, mag-text lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito if ever po na mag-avail kayo ng ating mga products. So, ang contact number po again is 0998-975-8121. Ayan, kung hindi nyo po nakukuha, mag-comment or mag-message po kayo sa akin or kay Doc Joey. Kung hindi nyo nakuha or dito mismo sa ating page na Doc Joey Bitito page. Again, 0998-975-8121 or sa Globe, 0917-853-8933. And of course, ang ating main office, again, sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Fablong Campus Street, Malate, Manila. So, ito po yung, yung address po sa Manila. Again, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Campus Street, Malate, Manila. Ayan, so, hello po kay Sir Carlo Asofardo. Ayan, si Sir
I think nakapunta na dito ito sa office. Ayan, so tama po ba, sir? Ayan, so I think naka-intake na yung lola ba niya, yung nagpo-consulta dito sa atin. So bukas po kami tomorrow, half day lang. Yan, so mag-text lamang kayo kay Doc Joey if ever po ay nasa live ako or si Doc Joey Bitito. So 6:29 na lang, ilang ano na lang, ayan. So sabi ni Sir Carlo Asopardo, yes po. Yan, so sana nakapag-avail po yung lola mo ng ating buy one take one. Yan, sana continue yung pag-intake po niya. Kasi isa din po na lesson. Ayan, so sa mga natulungan na po natin sa iba't ibang karamdaman, wag po natin na tayo maging kampante na tayo po ay magaling na. Wag na po natin kakalimutan ng Amazing 4 na ito yung nakatulong sa inyo. Kasi nga po, 'di ba? Kung nakakain tayo ng bawal, nai-stress tayo, at the same time may genetic, which is nakukuha natin sa mga ninuno natin na sakit. Kaya po, ayan, pwede kayong magkasakit. Pero once na umiinom kayo, maiiwasan po natin yan. So, ayun. So, sana, yan. So, maraming salamat po sa mga nakatutok sa ating programa this afternoon, this evening. Ayan. So, maraming salamat po. Ayan. So, 6:30 na. Inabot na tayo ng oras. Ayan. So, magkita-kita tayo or manood kayo ng ating live tomorrow from 9:30. Sunday edition po yan from 9:30 to 11 a.m. Yan, so ako po yung makakasama nyo or si Doc Joey Bitito. So maraming salamat po sa mga nanood sa aking live streaming. Ayan, so marami yung nanood. Ayan, so thank you so much po. I-follow nyo po yung mga pages na nabanggit ko. At syempre, yung mga health and livelihood program na hinandog po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ito po ay makakatulong sa inyo, sa inyong financial and sa inyong kalusugan. So maraming salamat po. My name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prinsena, this is been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyo Motoral. So, God bless. See you tomorrow and good health. Ayan. So,